Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng pinsan ni JR na itago na lang natin sa pangalang Anton. Taong 1998, Escalante, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, isang mang-aalimango sa bayan ng Escalante itong si Anton. At maliban sa mga alimango, ay nanghuhuli din siya ng iba pang lamang dagat, kagaya ng pusit at mga kabibe na ipinagbibili naman niya sa palengke. Lumaki sa mahirap na pamumuhay si Anton. Ang kanyang ama ay isang paralitiko. Dahil na din sa dati nitong trabaho bilang mangtutuba. Aksidente kasi itong nahulog sa puno ng nyog nang minsang sumalok siya ng tuba. At magmula nga ng malagim na araw na yon, ay hindi na muling nakalakad ang tatay ni Anton. Panganay sa dalawang magkapatid itong si Anton, kaya siya ang tumutulong sa nanay niya sa paghahanap buhay. Ang bunsong kapatid naman niya ay naiiwan naman sa bahay para alagaan ang kanyang ama. At sa murang edad ni Anton, ay kinikitaan ito ng kakaibang determinasyon na makatulong sa kanyang mga magulang. Halos araw-araw ay nasa latian itong si Anton para manguha ng alimango. Ngunit isang araw ay tila minalas siya. Wala ni isa man sa kanyang mga panggal ang nakahuli. Kapag ganito ang nangyayari, dinudukot na lang ni Anton ang mga butas ng alimango. Hindi niya alintana ang mga kagat nito. Makahuli lang siya. At sinisiguro niya na kompleto ang mga galamay at panipit nito para maibenta ng mas mahal, lalo na kapag babae. Mataas kasi ang bentahan ng alimango sa lugar nila, gawa ng napakaraming turista ang dumadayo upang magbakasyon. Marami din kasing magagandang beach resorts sa lugar. Habang naglalakad siya sa gilid ng latian, napansin niya ang isang tumpok ng mga tuyong talahib at mga sanga na tila ba inipon ng kung sino. At dahil sa kuryosidad, ay nilapitan niya ito upang tingnan. At nang lapitan niya ito, ay nakita niyang isa itong pugad ng ibon. Wala itong lamang itlog, kaya inisip niya na baka kagagawa pa lamang ng pugad na yon. Kaya naman hinayaan na lang niya ito at nagtuloy siya sa pangunguha ng alimango. Nang magbabandang 4:00 na ng hapon, ay napagpasyahan niya ng umuwi. May ilang alimango na din naman kasi siyang nakuha, kaya nagdesisyon siyang tumuloy na sa palengke upang ilako ang huli niya. Hinugasan niya ang ilang putik sa katawan at agad na ding tumuloy papunta ng bayan. Hapon na din kasi at kailangang makabili na siya ng bigas nila para sa hapunan. Pag-uwi niya sa bahay, ay agad na din siyang naligo at nagpalit ng kanyang kasuotan dahil pagpatak ng 8:00 ay aalis naman siya papuntang dagat para mang-ilaw ng mga pusit. Anton anak, antayin mo munang maluto ang kanin para makapaghapunan ka bago ka umalis. Wika sa kanya ng nanay niya. Mamaya na lang po ako kakain pag uwi ko, Nay. Tirhan niyo na lang po ako ng kanin. At kung may matitirang ulam, ayos din po yun. Basta kumain kayong 3 ni tatay, ah. Tugon nito sa ina habang naghahanda ng kanyang gagamiting pana at pang-ilaw ng pusit. Matapos yan ay agad na din siyang lumakad papunta ng dalampasigan. Konting description lang sa lugar nila Anton. Ang daanan papunta sa dalampasigan ay isang malawak na latian na kapag mataas ang tubig sa dagat ay punong-puno ito ng tubig. Medyo maputik ang lugar na yon, pero hindi gaanong kalaliman ang putik.
Ngunit kailangan mong hubarin ang tsinelas mo sa tuwing dadaan ka sa lugar na yon, sa kadahilanang maaari itong mapigtas kapag bumaon sa putik. Habang naglalakad si Anton, ay nadaanan niya ulit yung pugad ng ibon. At sa pagkakataong yon ay nakita na niya na may nakaupong pares ng tagak sa may pugad. Iniwasan niya ito para hindi niya mabulabog ang mga nananahimik na ibon. At nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Pagdating niya sa dalampasigan, ay hindi na siya nagsayang pa ng pagkakataon. Kaagad na siyang lumusong at nagsimulang mangilaw ng pusit. Swerte namang marami siyang nahuli ng gabing yon, kaya masaya siyang naglakad pa uwi. At sa sobrang saya niya, ay hindi na niya alintana ang kanyang dinadaanan. Nang aksidente niyang maapakan ang pugad ng 2 tagak. Maswerte namang nakalipad ang 2 ibon, ngunit napisa naman ang kaisa-isa nitong itlog. Ganun na lang ang panlulumo ni Anton, kaya inayos niya ang pugad. Habang inaayos niya ito, ay napansin niya ang isa pang itlog na natatakpa ng dahon. Agad niya tong kinuha at hinugasan sa tubig, dahil nanlilimahid ito mula sa nabasag na itlog at putik ng paa ni Anton. Habang hinuhugasan niya ito, ay walang patid ang paghingi niya ng tawad sa 2 ibon. Kesyo hindi niya sinasadyang maapakan ang pugad nito at nakalimutan niyang iwasan. Matapos niyang hugasan sa tubig ang itlog, ay pinunasan niya ito ng kanyang damit para matuyo. Laking gulat niya nung inilapag niya ito sa pugad, ay nawala sa paningin niya yung itlog. Kaya kinapa niya ulit ito. At nang makapa niya ay muli niya itong dinampot. Inulit niya ang ginawa niya, at ganoon pa din ang nangyari. Ang ipinagtataka ni Anton, kapag hawak niya ang itlog, ay nakikita niya ito. Pero sa oras na bitawan niya, ay nawawala ito sa kanyang paningin. Napagtanto ni Anton na naroon lang ang itlog sa mga panahong dumadaan siya sa pugad. Kaya ang ginawa niya, dinala niya ang itlog papauwi sa kanila. At pagdating niya sa bahay, maingat niya itong inilapag sa tinumpok niyang mga lumang damit. At laking gulat niya, dahil kagaya ng nangyari sa pugad ng tagak, ay naglaho din ito sa kanyang paningin. Dahil sa pagkamangha niya, ay nakagawa ng ingay si Anton at nagising ang kanyang ina. "Anton! Ikaw ba yan, anak? Kumain ka na ba?" tanong nito. Opo nay, ako po to. Pasensya na po kayo sa ingay ko ha. Sige na po, matulog na po kayo ulit. Tugon nito sa kanyang ina, at agad nang itinago ni Anton ang nakuhang itlog at naghugas siya ng kanyang katawan. Matapos ang iba niyang gawain, ay natulog na siya. Kinabukasan ay muli niyang tiningnan ang nakita niyang itlog. At gaya nga ng inaasahan ni Anton, naglalaho nga ang itlog sa tuwing hindi niya ito hinahawakan. Noong mga panahong yon ay walang kamuwang-muwang si Anton sa kung ano ang nakuha niya. Ngunit may mga kakaibang nangyayari sa kanya na hindi niya maipaliwanag. Isa nga dito ay nang minsang nang iilaw siya ng pusit. Marami sila noong gabing yon sa dalampasigan, kaya medyo mailap ang pusit na kung tawagin ay bagulan o cuttlefish sa Ingles. Kaya hinahabol pa ito ng ibang mga nang iilaw. Ngunit laking pagtataka ni Anton dahil tila lumalapit sa kanya ang mga ito na animoy hindi siya nakikita. Kaya naman panay lang ang tusok niya ng sibat niya sa mga pusit na nasa paligid niya. At nang matapos na siyang mangilaw, ay hindi na siya magkanda-ugaga sa pagbubuhat ng balde niya
paahon sa dalampasigan. Hanggang sa lapitan siya ng isa sa mga kasamahan niya at tinulungan ito sa pagbubuhat. Nanlaki ang mga mata nito sa kadahilanang sobrang dami at ang lalaki pa ng nahuling pusit ni Anton noong gabing yon. Aba Anton, mukhang inubos mo yata ang pusit ngayong gabi ah. Halos walang nahuli ang mga kasamahan natin ah. Pero ikaw tingnan mo, halos hindi mo na mabuhat yung timba mo. Wika ng kasama niya. Ngumiti lang si Anton at sinabing sinwerte lang siya noong gabing yon. Ngunit ang hindi alam ni Anton, simula pa lamang yon ng napakalaking pagbabago sa kanyang buhay. Araw ng pista sa bayan. Siyempre may mga perya. Kaya nagpasya si Anton na magpaalam sa ina niya upang maglibang kasama ang kapatid niya. Pumayag naman ang nanay niya dahil minsan nga lang naman magpaalam si Anton sa kanya na ito ay maglilibang. Nang gabing yon, 5 piso lang ang laman ng bulsa ni Anton at yung nakuha niyang itlog sa latian. At dahil kasing laki ito ng kanyang hinlalaki, ay naisipan niyang gawan ito ng maliit na lalagyang gawa sa bote ng gamot. Nilagyan niya ng bulak upang hindi ito maalog at mabasag. At saka niya ito isinuot sa kanyang leeg. Habang naglalakad sila ng kapatid niya, ay tila may kung anong nag-udyok sa kanyang itaya ang kanyang dalang pera sa isang color game. Lisa, saglit lang ha. Susubukan nating tumaya sa color game. Pag nanalo tayo, ibibili kita ng gusto mong laruan. Wika nito sa kapatid at nilapag niya ang pera sa isa sa mga kulay. Bale, 3 malalaking dice ang pinapagulong ng bangka na may iba't ibang kulay. Ang kailangan mong makuha ay ang 3 kulay na tinayaan mo para manalo. At nang pinagulong na ng bangka yung dice, ay lumabas ang kulay na tinayaan ni Anton. 3 kulay puti ang lumabas. Laking tuwa ng bata dahil ang 5 piso niyang itinaya ay naging 50 piso. Hanggang sa tila naaliw ito. Itinabi niya ang 20 at itinaya ang 30. At kagaya nung unang nangyari, ay tumapat uli sa kulay na tinayaan niya ang mga dice. Hanggang sa tuloy-tuloy na ang kanyang panalo na hindi niya namalayang tinaob niya ang bangka ng color game na yon. At mag-uumaga na nang umuwi si Anton. Bitbit niya ang mahigit kumulang 3,000 piso. Nabili pa niya ng laruan at pagkain ang kanyang kapatid. Pero nagalit ang kanyang ina dahil nga sa madaling araw na silang umuwi. Pero napawi ang galit nito nang makitang may hawak na supot na naglalaman ng pera. Itong si Anton. Saan niyo nakuha ang perang yan, anak? Napakalaking halaga niya na. Gulat na tanong ng nanay ni Anton. At akmang sasagot na sana siya, ay bigla namang nagsalita ang kanyang kapatid. Sa perya po, Nay. Tinalo po ni Manong yung bangka ng color game doon. Wika ng kapatid ni Anton habang yakap-yakap ang manikang binili sa kanya ng kanyang kuya. Namangha naman ang nanay niya dahil ang alam niya kay Anton ay wala itong kaalam-alam sa sugal. Pero kahit ganon, pinayuhan siya ng nanay niya na wag nang magsusugal ulit. At ang isang bagay na talagang tumatak sa isip ni Anton ay ang sinabi ng kanyang ama na, Ang perang nakuha sa mabilis na paraan ay mabilis ding nawawala. Kaya hindi na ulit bumalik si Anton sa perya. Kung babalik man siya ay hindi na siya dumadaan sa mga pasugalan. Itinuon ni Anton ang kanyang isipan sa matinong paghahanap buhay. At awa naman ng Diyos, ay naiahon naman niya ang kanilang pang-araw-araw.
At minsan ay may sobra pa ang kinikita niya. Kaya naisipan niyang ihulog ito sa isang alkansya. Lumipas ang ilang taon. Binata na itong si Anton. At ganoon pa din ang kanyang trabaho. Ngunit dahil na din sa sipag nito, ay nakaipon siya ng malaking halaga para makabili ng isang maliit na bangka na ginagamit naman niya sa pagsisisid ng mga kabibe. Isang araw habang naninisid ito, ay bigla siyang nakakita ng napakaraming pating. Medyo may kalaliman na din kasi ang bahaging yon ng karagatan, at nang tingnan niya ang mga ito, ay tila ba papunta ito sa kanya. Nataranta si Anton kaya dali-dali siyang umahon. At nang makaahon na siya ay hindi siya nakaakyat kaagad sa kanyang bangka. At nang tingnan niya ang tubig, ay napapaligiran na siya ng mga pating. Walang nagawa si Anton noong mga panahong yon kung hindi ang manalangin na sana ay makaligtas siya sa pagsalakay ng mga ito. Dahan-dahan siyang lumapit sa kinaroroonan ng kanyang bangka at nang makalapit na siya, ay agad niyang sinubukang sumampa. Habang naghahanap ng mahahawakan, nakapa niya ang botelya niya na naglalaman ng itlog na napulot niya sa latian. At laking gulat niya dahil ang mga papasugod na pating ay tila biglang nabulabog at lumayo ito sa kanya. Dali-dali siyang sumampa sa kanyang bangka at laking pasasalamat niya dahil nakaligtas siya sa tiyak na kamatayan. At doon lamang niya napagtanto na sa tuwing suswertihin siya, ay hawak niya ang itlog na nasa botelya. Kaya naman naisip niyang ipagtanong ito sa isang kilalang manggagamot sa Escalante. Isang babaeng kilala bilang si Mamang Rose. Dahil nais niya ding malaman kung ito nga ba ang dahilan ng mga kakaibang swerte na dumarating sa buhay niya. Pagdating niya sa bahay ng manggagamot, ay agad niya itong tinanong. Sakto namang wala itong pasyente ng hapon na yon, kaya agad din siyang hinarap ni Mamang Rose. Magandang hapon po, Mamang Rose. May isasangguni lamang po ako sa inyo, kung hindi naman po sana ako nakakaabala. Bungad ni Anton. Ano ba ang itatanong mo to? At tila sabik na sabik kang pumunta rito. Tanong ni Mamang Rose. Agad naman niyang inilabas ang hawak niyang botelya. Heto po, Mamang Rose. Ito po yung ipinunta ko sa inyo. Nais ko po sanang malaman kung ano to eh. Pakiusap po. Kung alam ninyo, sabihin niyo naman po sa akin oh. Pakiusap ni Anton sa manggagamot. Inutusan siya nitong buksan ang botelya at ilabas ang kung anong nasa loob nito, sa kadahilan ng walang makita ang matandang manggagamot. At nang ilabas ito ni Anton, ay napangiti ang matanda sabay tanong ng, Bakit to? Ano bang nangyayari sa'yo? Minamalas ka ba? Nadidisgrasya ka ba? Naku, hindi po. Kabaliktaran po ang nangyayari, Mamang Rose. Sa palagay ko, kapag hawak ko ang itlog na yan, kakaiba ang dating ng swerte sa akin. Kaya nagtataka ako kung anong bagay na yan eh. Tugon ito sa matanda. At agad namang ipinaliwanag ng manggagamot kung ano ang hawak ni Anton. Ang hawak mo ay isang uri ng mutya na mula sa tulabong o tagak. Mabisa itong pangbulag at pangpasuko sa mga tao o mga nilalang na may masamang tangka sa iyo. At isa din itong mabisang pampaswerte, iho. Mapalad ang mga taong makakatagpo ng ganitong uri ng mutya dahil bibihira lang ang taong nagkakamit ng ganitong mutya mula sa kalikasan. Pagpapaliwanag ng manggagamot kay Anton. At maliban sa mga kasagutan sa tanong ni Anton,
ay pinagkalooban pa niya ito ng dasal na pakain sa hawak niyang mutya. At dahil dito ay nagsimulang mag-iba ang buhay ni Anton at ng kanyang pamilya. Nagkaroon ng pagkakataon itong si Anton na makapagtrabaho sa ibang bansa at sunod-sunod na magandang kapalaran ang kanyang natamo. Nakabili siya ng sarili nilang lupa at nakapagpatayo ng bahay. Pinatayuan niya din ng negosyo ang kanyang nanay, isang maliit na grocery store sa loob ng palengke. At ang kapatid naman niya ay pinag-aral niya sa kolehiyo sa kursong education. Noong mga panahong yon, labis-labis ang pasasalamat ni Anton sa Diyos dahil sa mga biyayang natanggap nito. Ngunit sa kasamaang palad ay namatay naman ang kanyang ama. Sinubukan niya itong ipasuri sa manggagamot sa pag-asang gagaling pa ito. Ngunit sa tagal na nitong iniinda ang kanyang kalagayan, ay kumalat na ang komplikasyon sa kanyang katawan na naging sanhi naman ng pagkamatay nito. Bagaman nakakalungkot ang pangyayari, ipinagpasalamat na lang ng buong mag-anak na nakapagpahinga na sa wakas ang kanilang padre de pamilya. Ilang beses nagpabalik-balik si Anton sa ibang bansa sa kadahilan ng nais niyang tuluyang maiahon sa kahirapan ang kanyang pamilya. At dahil nga dito, ay muli niyang napatunayan ang bisa ng hawak niyang mutya. Isang araw habang nagtatrabaho, ay may nangyaring isang sakuna. Ang pinagtatrabahuhan kasi ni Anton ay isang pagawaan ng gulong ng sasakyan. At may mga malalaking makinarya sa loob ng plantang yon. Nang mga oras na yon ay nakaupo lang si Anton sa harap ng binabantayan niyang makina nang bigla itong huminto sa kalagitnaan ng operasyon. Kaya agad niya itong itinawag sa kanilang maintenance department para matingnan. Ngunit nuknukan ng katamaran ang mga ito at umuoo lang sa tuwing tatawag si Anton. Pero walang dumadating para ayusin ang sinasabi niyang problema. At dahil naantala ang kanyang trabaho, ay napagpasyahan niya na lamang na siya ang mag-ayos nito. Ang hindi niya alam ay hindi lang pala ito simpleng sira, dahil isa sa mga kawad ng kuryente na nagpapatakbo sa makina ang naputol at pumulupot sa mismong makina. Sinubukan niya itong kalasin, ngunit hindi niya ito matanggal, hanggang sa naisipan na niya itong putulin. Ang hindi niya alam, buhay na kawad ito, na may dumadaloy na kuryente na hindi bababa sa 400 boltahe. Ginamitan niya ito ng isang pangputol na gawa pa sa bakal. At nang bumauna sa kawad ang talim ng pamputol na yon, ay agad namang tumalsik si Anton. Tumama siya sa isang salamin at bumagsak sa sahig ng walang malay. Agad din siyang dinala sa ospital at laking gulat ng mga doktor dahil wala man lang itong natamong pinsala sa katawan. Ilang beses pa siyang isinalang sa pagsusuri, ngunit wala talagang nakitang pinsala ang mga doktor sa katawan niya. At mas nagulat pa sila nang bigla itong bumangon sa higaan na parang walang nangyari. At tila ba nagtataka pa ito kung bakit siya nasa ospital. Aalis na sana siya pero pinigil siya ng mga doktor dahil sa alam nilang hindi biro ang nangyari kay Anton. Ngunit nagpumilit si Anton na wala siyang anumang nararamdaman. Tumalon-talon pa ito para ipakita sa lahat na ayos lang siya. Kaya naman pinalabas na lamang siya ng ospital. Alam ni Anton ang dahilan kung bakit siya nakaligtas. At pinagpasalamat niya ito sa Panginoon at sa kanyang hawak na mutya. Sa kasalukuyang panahon ay nasa bansa na si Anton at may sarili na ding negosyo. At masasabing napakaunlad na ng pamumuhay niya. Malayo na sa dati niyang kinalakihang buhay. At ang lahat ng ito
ay dahil lamang sa simpleng napulot niyang mutya ng tagak. Okay, shoutout ko muna yung mga nag-comment sa pinned comment ko sa Tour Coronados. Andyan sina Norman Pancho, Lulu Kiza, Johnny Jadine Potpot, Mark Pugales, Patrick Vinsmoke, Aingel Natad, Ining Pearl Marasigan, Jean Bautista, Rian 391, Raymond Anyon, Dags Angeles, Dana Bello, Joseph de Malaluan, Mirasol Jarabe, Raymond Anyon, Ranel Ariola, Ann Humakis, Alex Torres, Richard Rivera, Jeramil Montebon, Marivic Morato, Yong Maiz, Benson Maceda, Herbert Condaya, Glenda Capasio, Roldan Lacasa, Andy Boy CM, Art Villa, The Mind Gamer, Aye Kamarig, Jasmine Arzaga, Nancy Jaspio, Badith 32 Taiwan, Nora Valdez, at kay JC Perolino. Ayan, para ulit sa mga magpapa-shoutout, gagawa ko ng pin comment dito tapos comment kayo doon. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.